ng mga nagbabagang balita. Vape juice na marijuana flavored na samsam ng mga otoridad sa kampanya kontra droga sa Naga City. Ambassador ng Royal Danish Embassy bumisita sa itatayong offshore wind renewable energy sa Calabanga. At singles ng ilan sa Kamsur-made artists nominated sa Awit Awards. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kalaboso ang dalawang lalaki sa Naga City sa ikinasang buy-bust operation ng pulisya. Mga sospek nakuhanan ng vape juice na ang flavor marijuana. May ulat si Regine Bue. Hindi na nakapalagpa ang dalawang lalaking ito matapos ang ikinasang buy-bust operation gabi nitong Oktubre 2 sa Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Naaresto ang dalawang high-value targets na kinilalang sina Romelan, 21 anyos, at JC, 27 anyos, isang negosyante. Kapwa na sa listahan ng mga high-value individual sa pagtutulak umano ng droga sa Camarines Sur. Mission namin, sir, nagtanong tayo sa CIDMU dito sa Naga. So far, sir, wala pa tayong nakuhang information kung may previously charged ba sila ng same offense. Siguro ko sa ibang lugar, sir, dito kasi, sir, nakaano ang system dito sa Naga. Kung dito sa Naga ay mayroon silang previous na record. Bukod sa tuyong marijuana, na-recover din sa mga sospek ang mga vape cartridges na naglalaman umano ng marijuana extract o juice. Aabuti ng higit sa 1 kilo ng pinagbabawal na gamot ang nasamsam sa dalawa na aabot sa higit kumulang 170,000 pesos. Nananawagan tayo sa publiko, lalo sa mga magulang natin, na maging aware tayo dahil kung makikita po nyo, ang na-recover ng ating operatives is marijuana cartridge. Ibig sabihin, similar po ito sa ginagamit na vape type na usual na ngayon na ginagamit. Sana po maging mapagmatsyag tayo, maging vigilant tayo, na sana itong mga anak natin ay hindi makapagbili nito kasi pag nabili ito, may mga masamang epekto ito sa mga bata. Sa ngayon, nasa custody ng Police Station 2 ang dalawang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Regine Bue, CSN. Patuloy ang pagbangon ng mga masbateño matapos ang paghagupit ng Bagyong Opong. Medical team mula sa Provincial Government ng Camarines Sur patuloy ang pagsagawa ng medical and dental mission sa Masbate. Si Darlene Lastrullo sa detalye. Libo-libong residente ng Barangay Paniques sa bayan ng Aroroy, Masbate ang nahandugan ng libreng serbisyong medikal sa isinagawang Ka-Fuerte Medical Mission ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Elray Villafuerte. Ang mga tauhan ng Provincial Health Office ng Kamsur bahagi ng Composite Disaster Response Team mula sa probinsya na layong makapaghatid ng malawakang tulong sa lalawigan ng Masbate na hinagupit ng Bagyong Opong. Kabilang sa mga serbisyong na-avail ng mga residente ng Aroroy, ang dental at ultrasound services na malaking ginhawa para sa mga residente na walang kakayahang magpagamot sa pribadong klinika lalo na't bumabangon pa ang probinsya sa naging epekto ng bagyo. Isa sa mga nakinabang sa dental mission ni Jetor Bunga na matagal nang tinitiis ang sakit ng kanyang ngipin dahil sa mataas na gastos ng pagpapabunot. Yung pagpagabot doon ng ngipin, hindi namin kaya dahil 1,000 na nga eh. Kasi mahirap ang pira eh. Kaya tinitisin lang namin yung Katulad ni Jetor, nakapagpabunot din si Sandro Aganan matapos tiisin ang sakit ng ngipin ng halos 3 buwan. Mahal po kasi dito ang pagpabunot. Kada 1 ngipin po, kukulang lang 1,000. Ang soon-to-be mommy naman na si Angelica, hindi pinalampas ang libreng ultrasound services ng Women's Wellness on Wheels ng Kamsur. Aniya, malaking kaginhawaan ng serbisyong natanggap dahil hindi na niya kailangan mag-alala kung saan kukuha ng dagdag na gastos para sa kanyang maternity check-up. Walang pera, walang maayos na trabaho dito sa Masbate. Ang bawas na rin po naisipin sa pang-araw-araw.
Nagpasalamat ang mga residente sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte at sa mga katuwang na ahensya na naghatid ng libreng serbisyo sa kanilang lugar. Proud na proud kami sa gobernador doon sa SOR dahil nakarating dito yung dental at napasama kami sa pagpagabot ng ngipin namin. Nagpapasalamat po ako kasi matagal ko na po itong kasing ngipin ko at ngayon lang po na tanggal na nga po yung tinitiis ko ng ilang buwan na. Masaya po. Kasi hindi na mag-iisip ng dagdag na gastusin. Sa panig naman ni Governor El Rey Villafuerte, tinayak niyang patuloy ang pagtutok ng pamahalang panlalawigan sa kalusugan at kapakanan ng mga Masbateño, lalo na ngayong panahon ng kalamidad. Well, nakakatuwa kasi makita mo sa Facebook lahat ng mga taga-Masbate nagpapasalamat sa atin, sa tulong, medical, padala tayo ng potable water doon, padala tayo ng genset, Starlink, tayo yung naghahakot ng relief nila, may truck. So, nakakatuwa naman na nakatulong tayo sa kanila. Darlene Lastrulio, CSN. Bumisita sa bayan ng Calabanga ang kinatawan ng Danish Royal Embassy para sa itatayong pinakamalaking offshore windmill facility sa bansa. Public-private partnership para sa revival ng cold storage facility sa lugar. Natalakay rin. Narito ang ulat. Pagkatapos ng courtesy meeting sa pagitan ng Royal Danish Embassy kasama ang European Chamber of Commerce and Industry at Provincial Government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte, dumiretso sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur ang kinatawan ng Royal Danish Embassy para sa itatayong offshore wind renewable. Sunturay sa San Miguel Bay ang mahigit 500 megawatts offshore wind project na pinakamalaki sa buong bansa. Itong Copenhagen Infrastructure Partners, the biggest, largest offshore wind in the country. That's the largest investment in the country. We're happy that the ambassador's here. But more than that, we're talking to them about mas maraming pang investment sa atin. Nagkakahalagang investment ng higit sa 175 billion pesos na makakapag-generate ng maraming trabaho, turismo, revenue at economic growth sa probinsya. Maliban sa San Miguel Bay, pinag-usapan rin ng Embahada ng Denmark ang posibleng public-private partnership upang ma-revive ang cold storage sa bayan. Ito po sinailing sigurong posibilidad din na pwede sindang mag-invest and pwede magkaigwa ng public-private partnership po. So, ito po kumbaga welcome development po yan sa part kang gobyerno lokal kang Sabang, although mayo man direktang ang pinaka-benepisyo po kayan talaga ang direktang mabibenepisyaran mga parasira po and si mga nangangaipo po ng yelo. Una nang sinabi ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte na patungo na ang CAMSUR sa pagiging renewable energy capital ng bansa. Nick De La Cruz, CSN. Nang dahil sa wala ng backlog sa plaka ng anumang uri ng sasakyan, ipagbabawal na ng Land Transportation Office o LTO simula sa Nobyembre ang paggamit ng improvised o temporary plates. May ulat si Regine Bue. Simula sa Nobyembre, ipinagbabawal na ng Land Transportation Office o LTO ang paggamit ng provisional, improvised sa temporary plates sa anumang uri ng sasakyan. Ayon yan sa Memorandum Circular No. 2025-4674. Ayon sa ahensya, wala ng backlog sa produksyon at tuloy-tuloy na ang pamamahagi ng official license plates kung kaya wala ng dahilan para gumamit pa ng mga temporary o improvised plate ang mga motorista. Sa pagpapatupad ng bagong memo, ang mga sasakyang gumagamit ng temporary, provisional o improvised plates ng walang kaukulang dokumento ay maaaring mahuli at hindi matanggap sa registration renewal. Ang improvised o temporary plates ay papayagan lang tulot mula sa LTO at dapat tanging assigned plate number ang makikita rito kasama ang label na improvised plate. Dapat sihali talaga sa LTO, inot na inot, may mga QR codes yan, unique features siya, security features. Ang temporary plate po kaya, pag nagpakita kita mayo man kayan, panduwa, pwede ka magbabago ng temporary plates na gusto mo, and delikado po. Samantala, nagpapatuloy pa ang pamamahagi ng LTO ng plaka mula 2014 to 2017. Kaya pinapaalalahanan ng ahensya ang mga motorista na kunin na ang kanilang official plate number sa pinakamalapit na LTO office at itigil na ang paggamit ng improvised o temporary plate upang maiwasan ang aberya at penalidad. Sa gabusta pong mga nagdadalan o ng mga motorista po na nakabakal po kan sasakyan ninda po in 2014,
hanggang 2017, kay Juan po ninda magdi sa opisina para maribayan po ang sa indong mga plaka. Anytime po magdigdi, i-issuean po kong plaka. Pandua, si mga kulay green po na plaka, kay po na din po natin palitan niya ng kulay black, white and black na series ng plaka. But at the same time po, pareho lang din po yan sa mga 4 wheels na kulay green. Kung dai pa po kamo nakapag-process ng pag-change ng plate kayan, isabay na po sa pagparehistro or magdili sa opisina para ma-change na po, may apply na ang pag-change kang plaka from green to black and white na mga plaka sa private vehicle. And yung mga 7 characters po na plate sa motorcycle, kailangan din po siyang palitan. Dahil din po sa plate standardization law, sarap na lang po ang satuyang mga plaka, sarap na lang po ang design, po yan ang tinakda bukan sa tuyong mga batas. Inabisuhan din ito ang mga motorista na gamitin at ikabit agad ang mga official license plate sa kanilang mga sasakyan. Richin Boy, CSN. Nagluluksa ang buong barangay ng Santiago sa Iriga City sa pagpanaw ng kanilang punong barangay. Kasama si Barangay Captain Rodrigo Digoy Salcedo sa mga nasawi sa nangyaring road crash nitong gabi ng October 1. Bumuhos ang pagdadalamhati at pakikiramay sa pamilya ng pumanaw na opisyal na inilarawan bilang masipag, babait at tapat na lider sa kanyang barangay na nasasakupan. Maliban sa medical and dental mission, paghahatid ng malinis na inuming tubig at iba pa, tumulong na rin sa relief distribution ang Composite Team mula sa provincial government ng Camarines Sur sa Masbate. May ulat si Eli Balbin. Matapos dumating ang libo-libong food packs mula sa DSWD, tumulong na rin sa relief distribution ang Composite Team mula sa provincial government ng Camarines Sur. Sa Balero, Masbate, higit sa 1,000 food packs ang pinamahaging tulong sa mga residenteng naapektuhan na nagdaang bagyong Opong. Tinatayang nasa 4,000 pamilya ang apektado sa bayan ng Balero. Ayon sa ulat ng Municipal Social Welfare and Development o MSWD officer na si John Roland Ladado, kulang pa ang naipapadalang ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Umaabot pa lang kasi sa 2,500 na food packs ang naipapadala sa naturang bayan. Or no sir, hindi pa po kasi 1,000 pa lang ngayon yung pinadala and may previous pa pinadala sila na 1,000 and yung second batch is 500 so 2,500 pa lang po so kukulangin po talaga. Ano pa po yung mga pangangailangan ng bayan? Usually sir, ang kailangan namin dito especially sa mga totally damaged yung mga blankets, mga extrang damit, tapos yung mga hygiene kits kasi yung totally wala silang naisalba ng mga gamit. Samantala, inabutan ng Camsor News si Governor Attorney Richard Go habang binibisita ang kalagayan ng mga residenteng labis na naapektuhan ng bagyong Opong sa bayan ng Baleno. Kasama ng gobernador ang ilang opisyal mula sa provincial government upang tingnan ang sitwasyon sa mga evacuation center at makausap ang mga pamilyang nawala ng tirahan. Nitong October 1, nang personal ring tingnan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kalagayan ng mga residenteng apektado ng bagyo. Tiniyak ng pamahalaang Masbateño na handa sila sa pamamahagi ng anumang tulong para mapabilis ang pagbangon ng probinsya sa hagupit ng bagyong Opong. Eli Balbin, CSN. Madalas nang maranasan ang maulang panahon na nagreresulta sa kung minsang pagbaha. Kaugnay niyan ay tiniyak ng Provincial Health Office ng Camarines Sur na sapat ang supply ng gamot kontra sa leptospirosis. Narito ang ulat. Madalas nang maranasan ang mga pag-ulan sa Kalakhang, Kabikulan. Hindi may iwasan ang pagbaha lalo na sa mga nasa bahaing lugar. Karaniwang sa baha nakukuha ang sakit na leptospirosis dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng mga infected na hayop. Ang pinakamaganda po niyan, so prior po tayo magkasimptomas, pwede po tayo pumunta sa ating pinakamalapit na rural health office po para makahingi po tayo ng preventive medicines po, no? Ayon naman sa Provincial Health Office o PHO ng Camarines Sur, may paunang lunas naman na binibigay ang mga doktor laban sa sakit tulad ng mga prophylaxis medicine. Si doxycycline kasi, siya si bulong para maiwasan si leptospirosis. Si leptospirosis, usually nagbo-boom siya may mga bagyo, especially duman sa mga barahaon.
So, once na naglublob ka sa baha, dapat magpa-check up ka sa nearest facility, RHU health facility, para ma-check kang doktor and ma-assess, matawanan ka ng doxycycline. Si tamang pag-inom niya, si importansya niya, na then dapat na-check kang doktor or na-monitor kang facility si pag-inom. Tiniyak rin ng pharmacy ng PHO Kamsur na sapat ang supply ng prophylaxis medicine laban sa leptospirosis at libre itong ipapamahagi sa mga residente. Sa Toy Digdiyo, Digdiyo sa Kamsur, pero man available ang clinic, pero man open ang clinic, iguman kitang doxycycline na supply. Mas importante na mahiling and ma-diagnose, ma-assess kang doktor kung gaano mo kaipuhan na mag-inom ng doxycycline. Matukdoan ka kan tama na pag-inom na nakabase sa duration kang paglublob mo sa baha. Jem Garcia, CSN. Nominated sa 38 Awit Awards ang kanta ng Kamsur-made artists na sina Aji, Patricia Hart at ska band The Overheat. Kamsur-made artist, labis ang saya sa naturang pagkilala. Narito ang ulat. Nominee sa 38 Awit Awards ng Philippine Association of the Recording Industry ang kanta ng Kamsur-made artist. Ang Awit Awards, isa sa mga prestihiyoso at pinakamatagal ng award-giving body sa industriya ng musikang Pilipino o OPM. Kabilang sa mga nominado ang Sarong Banggi mula sa Escobar ng Overheat sa ilalim ng produksyon ng Kamsur-made at Element East Entertainment. Ito ay nakatakdang maglaban para sa Best World Music Recording. Sarong banggi sa higdaan, nakadamog ako, minghuni ni sarong gamgam sa lupa. Nominee rin ang Kahit Di Ako Ang Gusto Mo ng singer-songwriter na si Patricia Hart. Napasok naman sa nominasyon para sa Best Performance by a New Solo Artist. Bakit palagi ganito? Kung sino pang pangit, siya pa ang manloloko. At syempre, good vibes lang tayo dahil pasok din sa nominasyon ang isang feel-good at tunay na nakakaaliw na awit mula sa grupong Introvert Fiesta kasama ang singer na si Aji para sa kantang Atras sa Bante. Atras sa bante, atras sa bante, atras sa bante, hey! Atras sa bante, atras sa bante, atras sa bante, hey! Nominado ang kanta sa kategoryang Best Novelty Recording at isang malaking tagumpay ito para kay Aji, na tubong kamarinesor at bahagi rin ng Kamsur-made artist. Hindi makapaniwala si Aji nang malamang kasama ang kanyang kanta sa mga nominado, ang kanyang inspirasyon, ang kanyang pamilya, mga katrabaho, mga kaibigan at syempre ang kanyang mentor at creative producer ng kanta na si Boom Dayupay. Sobrang sarap sa feeling, lalo na isa kang baguhan ng artist. Napakasarap sa feeling kasi yung pinagpaguran mo, nakikita mo na may nagbubunga na siya eh. Hindi ko talaga ina-expect na aabot sa ganitong punto na manonominate ako sa isang prestige music award dito sa Pilipinas. Kasi alam nyo, pag sinabing Awit Awards, parang siya na din yung Grammy ng Pilipinas eh. Lahat na nanonood, sana suportahan po natin lahat ng local artist natin. Sa sariling atin to, sabi nga, support local, love local. And isa lang masasabi ko sa mga upcoming artist din, katulad ko na sabi nga ng kanta ko, huwag kayong matakot, lagi kayong may kasama. Sugod lang ng sugod. Todo naman ang suporta at pagmamalaki ng Kamsur-made mentor at creative producer na si Boom Dayupay, na siyang nakisabay at nakisaya sa paglikha ng Atras Abante, Sarong Banggi at iba pang kantang likha ng grupo. It makes me proud. Mayak nga kami kanina nung nakita namin na mayroon na nominate. You have to believe. Like, for instance, si Aji, he was not an artist. I just really believed in him and he believed in himself, and then everybody believes in him. And that's the story talaga that's like nawaw kami. With Trish naman, right from Kamsur Academy project, a long time ago, she was only like 16, 17 when I first got her. And then ngayon kita mo, like, she's a Sony artist and she's have so much potential because she's a songwriter too. So that's gonna be one of many I'm sure she's gonna get. Overheat, they're doing amazing things now, constantly doing amazing things. So
Ang ganda talaga na is to show that tiwala lang tsaka hard work, you'll achieve all of that. Mula sa himig ng Sarumbanggi, sa hugot at tunay na emosyon ni Patricia Hart hanggang sa kulit at kasayahan ng Atras Abante, isang bagong yugto ng pagkilala ang natamo ng Kamsur made artist sa buong bansa. Tunay na ang galing ng mga artista mula sa Camarines Sur ay umaabot na sa mas malaking entablado. Kaya naman, sa gitna ng kasikatan at tagumpay, hindi lang ito tagumpay ng individual artist, kundi tagumpay ng buong Kamsur. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.